Sa ibang balita, ilang residente sa Calasiao, Pangasinan piniling bumisita sa sementeryo ngayong araw, November 4. Silipin sa report. May mga bumisita pa rin sa sementeryo sa Calasiao, Pangasinan ngayong araw, November 4. Tulad ni Eva at Rolly na mula sa Barangay San Miguel. Para iwas sa madaming tao. Ngayon lang nakapunta kasi busy. Ang 80 anyos na si Lola Maria mula sa Kabilukaan, ngayon lang din dumalaw sa puntod ng yumaong asawa at iba pang kaanak. Upo, walang kasama. Saka may mga ginagawa yung anak ko. Iba naman ang sitwasyon ni Rubilin at ang kanyang asawa. Simula raw nang pumanaw ang kanilang 3 buwang gulang na anak nito lang October 3, araw-araw silang bumibisita sa puntod ng kanilang munting anghel. Pumanaw ang kanilang bunsong anak dahil sa pneumonia. Hanggang ngayon, hirap pa rin si Rubilin na tanggapin na wala na ang kanilang supling na si DL at lagi raw niyang namimiss. Mahal na mahal ko siya. Palagi siyang iniisip. Nasa puso ko palagi. Matapos ang undas, nagkalat sa iba't ibang sulok ng sementeryo ang mga basura. Pero inumpisahan na raw ng mga caretaker ang maglinis sa lugar. Naglilinis po kami ng mga basura dito sa sementeryo kasi maraming basura na naiwan yung mga dumalaw. Kasama si Jing Dakanay, CJ Torida, One North, Central Luzon.